the time. Undo's time. Iwan Elke. Ngayon abot sa panahon sa palutya. Pagkakaon ko dito. Upatas-watas ko ang kasing-kasing na nagtago niya ang tugan ng malibuto. Malamig sa tayo. Kahit ko tayo. Sulat naman sa lakyahan sa panahon. Nagpista ng mga dagong panahon. Dili ka magkapalas sa mga masalduman na dili mahimong pagkalindan. That's the time kintahin sa labanan ng drama. That's the time. Vilma, Rumen, nadinig mo ulit may pauglaing binuhat. Labi ka na, Rumen. Kinirabang mga lalaki, no? Dati, kayo rin mo tikip ang lipo kung makakita o babae nga nito. Mamadalang na. Kaya kay Miyani man po sa pamay. Tinus ko, tinulay din ang ako. Ang step na ito. Ikagaw ng tawang sa pamay. Pinagkukuling ito, dahil ako niyo. Luwasasin mo na. Maayo ko'y mauna. Ikaw, Vilma. Kung sa'yo kasulti mo. Matilig. Mahal ko siya ang iba. Kung nagitawag ko iyang pagmamahin. Siya lang ang pinupos niyo. Kaya, maunay gusto kong mabati ninyo doon. Ang katampi sa inyong pagpinahalay. Okay. Sigupunta na yung ang anak papili sa inyong kasal. Pero lang magkahatin mo siya. Ayaw na lang pagkita o sa kong. Ang importante nga nakinig ko mahal ng ito o nagmahal ka sa iyong bana. Uy, sama? May mangisita ni mo na lubigi? Wala. Upelahan ko ulit ng hanapin ang
Pamilyo na ko ni Gustavo na. Ang kanya na naman akong mapagkatilaw og tudyan. Uy, Nanaya. Dugay naman sa nga naman kay Papa. Huwag ninyo Gustavo. Pero sa dami kumaning lagi ha? karong gabi inak, muani si Fredo. Hi. Ikaw din anak ni Italy? Oo, ako. Pero kung tama ito, ano eh? Mauni siya ang akong ipuli ni Papa ni mo dahil Vilma. Dako ka ato ni dahil. Kuman may magdaya ito sa kadlaw. Madami og chikitin. Sabi ko kay mama ni mo dahil. Huwag mong tukinyo, awas. Pero, Di ako may tutukan. Ay, tinatukan. Nasa ka-search ako na. Mga ba doon? Magain ito po yun? dahil, dahil tagpuyo eh. Kaya ko nang may naking nagtapuyo sa mama ni mo din eh. Sa tangkol na ako ng Fredo, pilit kayo na kinakawa ni mo. Kasi, matripingan ka na. Ito itong ay. Pilit ka na siya pinanawan ako. Pinanawan ako sa ay. Mag-prefer na siya makaki sa kutubangan ay. Naanto na ba kayo siya nagtubangan itong? Luparo kayo na po ng iya itong ay. Mama! Mag-break siya. Mag-break siya. Mas maray kang mahabis yung tubangan. Please, kung tatawanan. Uy, balik na puyo. Balik kita puyo, Vilma. Unya, okay na mo din dahil yung gibalhinay na ba, Vilma? Okay naman ko eh. Tinahatid ko din ni Kate. Mag-ilusok ko nga. Sama kita ng kagalingan ba? Lahat na. Maumanghay gusto sa inyong bata. Okay na. Ikaw na niyo kunin mo din, Vilma. Eh, hindi naman kita. Bueno, niyami na ang pagkaon. Nalasan niyo ko sila. Pangaon na tayo. Sige nga. Timing sa tingin ko na ako. Una ko si Kusina ha. Ako ni ako ang nagdamo gusto ko ginasal baboy itong manok. Sige ma. Wait. Perfecto. Sige ko katapos na ako. Okay ako mag-braho. Pero, bibigyan na sa'yo yung isulong. Ang laging mo lang ang sa pati. Hindi ka rin mo alam sa iyo. Ha? Hindi ko tumas mo ng iyo. Hindi ko ka lang. Ha? Kutok-kuto. Naku eh. Kanindot ka anak na Fredo no. Pwede niya ko din kaya. Huwagin mo ba na? Ha? Alam ko na yun eh. Hindi ko gusto magkasama sa kumana. Mahal ako sila. Bukas na Hindi mo na yan. Hindi mo makatilaw ka sa ako na eh. Mawa ang pagmahal mo si Kubana. Kami. Ha? Dalit na mo sa lamisa, oy! Pangaon na ta! Tala na. Mga ano pa rin na. Ikaw din, Vilma. Ikaw ang gusto kong kanon. Ikaw. Ayaw niyo at mataas mo si tinutala ng puyo-puyo ng mama ni Mohamed Basir takot sa Ginoo. Ipana ka ko. Nag-approve ito ko tiyo eh. Hindi ko mada. Gusto lagi ko na siya maanay sa bahay. Nawa si Romel akong anak. Pero wala ko masukot eh. Magsikiro pag-text na. Manawag na ako. Huwag ka tutulog sa chay ng building mo, ha? Umitagaan. Papi ka. Ako yung istorya na nung anak. Sige siya palintan mo may panang naman. Nag-iya puyog-puyog yung ginahan. Ako pa ikaw isumbo ng mama ni mo. Yung mama ni mo ba yung patlong na niya? Yung ayaw lang ko eh. Di ko gusto mag-away sila. Upiyan niya na sila ng mama. So ano na lang. Mahal na ba kayo ni mama
mas ni Fredo. Magiging pala sa mama, biya ang ni Fredo. Itakin mo eh. Ako yung magsisulti ang tuhanap niya. Pagbubuwa ka ng tutupang ako, ikaw isusuko mo. Kung pagpagyo na ako na niya kung ikaw sa suko mo ba? Iyo, ano lang pag-isipon? Para way ko po. Total, malik ka na sa bitaw ko. Depende na magkutakot kung magpadako. Anak, sa kurihin mo na yun. Basta ayaw yung panabing mahal. Ayaw yun taon pa yan. Nakusta sa Diyos ang pagputin sa iyong panak. Di mali ka na, Vilma. Sige, trabaho na to. Ang English ba, ha? Sige, Jo. Ako din sa sa'yo kung talaga pwede sa trabaho. I love you, Jai. Ito, Jo. Sige, aray ko. Bye! Kadit lang! Nana! Kit na ba eh? Oh, ito? Uy, nga na kayo magkat. Nakalaki naman ang pino. Naging sila pinagkante na na pa po. Niya ko pa dyan ko eh, bro. Nakalaki naman. Uy. Kumusta eh? Kagahapon.